narito ang programang totoong-totoo, Tambayan sa DWIZ. Programang magliliwanag ng ilang mahahalagang mga issue. Tambayan sa DWIZ. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Sa programang Tambayan sa DWIZ. Magandang Thursday. Thursday na, no? Thursday. Yes. Ang September 22, 2022, mga kaibigan, alas 12, 9 ng tanghali. Sa Tambayan po, kasama si Uncle JP Varela at si Attorney ako, Osam. Attorney, napalabas ka ba recently ng mga umaga, tanghali? Yung office hours, hindi yung ating gabi na usually yun yung oras ng paglabas mo, di ba? Para kang wakwak, ganun. Hindi na ako lumalabas ngayon dahil septic ako. Ganun. Pero anyway, nakalabas ka ba recently ng working hours, working days, ating mga lansangan sa Metro Manila? Oo, kahapon nagpa-injection ako ng anti-tetanus. Ano papansin mo sa sitwasyon natin sa daan ngayon? Baha, traffic. Traffic, bahang-baha yung mga kotse ng mga tao na naghahabol ng sabi ni Sumarichan, naghahabol ng Christmas shopping, no? Or kikita pa para sa pang-Christmas shopping, tama? Oo, yung mga iba, nang-hold up ng bangko, ganito rin ang panahon na magsimula yan. Hold up in the sense na, alam mo yun, mag-withdraw ng lahat ng kanilang savings o di kaya maglo-loan. Tama ba? Tama. At saka yung hold up din talaga meron. Si Kuya, deposit. Siyempre, maraming kita yan si Kuya Winner eh. Di ba? Oo. Maya-maya, meron akong i-share na resolution ng Supreme Court. Di pala Supreme Court. Regional Trial Court. Tungkol ito sa application ng DOJ na i-proscribe ang Communist Party of the Philippines and the New People's Army as terrorist organization. Ngayon lang nga to, breaking news to eh. Baka ibabalita din to ng IZ. I-ano na lang natin ng konti na yung ating kahirapan dito sa Pilipinas medyo nasusolve na. Kaya ako nga tinatanong yung tungkol dun sa sitwasyon sa daan. Alam mo ba, attorney, na ito pa lang buwan ng Agosto, last year, ito, indicator lang, yung bilang ng mga nabentang sasakyan dito sa Pilipinas ay halos dumoble. Halos dumoble, sipin mo. At ang karamihan ng increase, nagkaroon ng increase sa passenger cars. Yung mga nag-iisip na babalik, back to work na sila, bibili na silang bagong kotse, no? Pero kamangha-mangha, yung commercial vehicle types, more than 50%, more than halos 120% ang increase ng quantity ng commercial vehicle types. Di ba? Ano ba? Ang nabili na. Nitong Agosto lang, compared to August of last year. Just 1 month, And in almost every month since March, kasi January, laylay pa tayo, February, laylay. Pero mula ng March, mas marami na yung nabibenta kaysa sa last year na mga sasakyan every month. At ito mga itong increase ng commercial vehicle types, no? Because this only means one thing. Maraming nagnanais na magpatuloy ng negosyo, no? Okay. Kumbaga, to ride the economic opportunities na bumubukas sa ngayon after that 2 years na lull, no? So, along this line, putulin na lang natin yung yung good news na yan. May saysay pa ba yung mga NPA, yung kanilang mga sigaw-sigaw ng kahirapan, tsaka pamimigay ng gulay? Ay, nasaan na pala yung mga namimigay ng gulay? Tuloy-tuloy pa rin. Wala na sa pandemya lang yun eh, yung community pantry. Bakit? Nawawala ba yung pangangailangan ng mga gutom? Dapat hindi tumigil yung community pantry.
Ang funding siguro tumigil na dahil wala ng pandemya. So ang funding di kaya ako ayaw ko lang kasing attribute mag-impute ng bad faith Maganda nga pala ang term yung nasabi mo, no? Pandemya. May natutunan ako kaya Attorney Ahmed yung umaga. Pandemya. Pandemya. Sa ilang tao doon, nagkaroon sila ng pandemya. So, pag may issue, may pandemya. Ang ganda nung term na yun. Gawin nga natin. Pauso natin nga, Kuya Winner. Gawin mo ng clip yan. Pandemya. So, anong nangyari sa hatol ng RTC Ben o RTC to, RTC. Maganda to. Medyo pinag-aralan to ng i-share natin. Anong klase muna na kasong ang ni-raise? Is it mandat? Civil case yan. Civil case to, siguro to? Judicial review on the application kasi special yan siya. Special procedure na ginawa, na inallow ng batas para i-proscribe ang isang organization as terrorist, Okay. as terrorist. Teka muna ba? Yan. Application. Ano ba? Okay, so anong klaseng kaso to? So sino ang korte na involved dito, Attorney Ahmed? Ayon dito sa yung dokumentong pinapakita sa ating mga kaibigan pala at good morning sa inyo, yung mga nasa Facebook, YouTube, nanonood sa atin, worldwide, WIZ app. Okay, sinan, Regional Trial Court Branch of what? Hindi ko makita. Andyan teka, basahin natin na maayos. Maliit Ayan. Okay, branch. Ayan. Basa ba? Nababasa? 19. Ciudad de Manila. Facebook Regional Trial Court. May Facebook sila ngayon. RTC. So Manila to, branch 19 ng Regional Trial Court Manila. Sa headings yan ng Facebook? Meron na yan. Address yan Para makita na ng taong bayan yung mga desisyon. Maganda yun. Okay. Department of Justice ang sampa laban sa Communist Party of the Philippines and the New People's Army, AKA. Ano yung sabihin ng AKA? Also known as Bagong Hukbong Bayan. Respondents. Respondents yan. Okay. Yan. Una muna, na-establish ba na entities yung kanyang kinakalaban? Registered entities ba? Are they... Hindi naman kailangan na registered entities ng gobyerno yan. Kailangan lang na they exist and hindi naman yata in question yan. Pero ang malinaw kasi dito ay ang lumalabas dito, itong nasa yung nandyan sa harap. Yan. Ano lang yan Ha? Ano sabi? Introduction lang yan siya. Parang lang yan siya. Parang prefatory statement. Pero medyo madrama yan Madrama yan. Pero itong content... Ano na yun? Twist the pricing is? Basahin. Ikaw magbasa. In my opinion, one of the surest means to ease the uprising is a sincere demonstration of this government's adherence to the principles of the Constitution, together with an impartial application thereof to all citizens, whether dissidents or not. Let the rebels have no reason to apprehend that their comrades now under custody are being railroaded into Muntinlupa without benefit of those fundamental privileges which the experience of the ages has deemed essential for the protection of all persons accused of crime before the Tribunal of Justice. All right. Give them all the assurance, at tapusin na natin, that the judiciary, ever mindful of its sacred mission will not, through faulty cogitation or misplaced devotion, uphold any doubtful claims. Sure. Power in diminution of individual rights. That is People versus Slava. Decision ng Supreme Court in People versus Lava. Si Jose Lava ay miyembro ng NPA noong 70s. Noong 1970 itong kaso na to. Justice Fernando. Si Justice Fernando, medyo madrama talaga yan kasi philosopher yan siya.
Pero sa practical na aplikasyon ng kanya sinasabi, no, yung sincere, Maganda. the Constitution, mga ganun about rights, individual rights to express their, to be able to do their thing. Yun yung sinasabi natin kanina. Yes. Maghabol ka, magnegosyo ka na hindi ka napipigilan, hindi ka natatakot, na wala kang iniisip kung ano yung mas mabuti para sa iyo at sa iyong pamilya. Di ba? Oo. Ngayon, ano siya? Next page tayo. Bakit shortcut ito? Wala na, hindi na natin babasahin yung ano. Islam siguro yun, tsaka statement of the facts, no? Okay, ito na yung findings na siguro. Ito na yung papunta na ito sa ratio. The ratio, disdendi. Okay. So, itong sinasite dito, unfortunately, the phraseology employed in the foregoing proviso is resulted in foregoing would have resulted to consequences which shall be the opposite of its intended outcome. This led the Supreme Court in Calleja versus Executive Secretary et al. To strike down the proviso as unconstitutional. The Supreme Court's ratiocinates, blah blah blah, tuloy-tuloy yan. Ito, no? So, in so ruling, the court effectively reinforces with greater vigor the individual rights of... Sobra na ka, sir. Basahin ko muna. So, ang tinanggal daw na provision or in-strike daw na Supreme Court na provision ng Anti-Terrorism Act of 2020 ay yung Section 4. Ito ba yun? In-strike yan. Wala. Ikaw lang nakakakonsin. Lumiliit. Bakit ito lumiliit? Kuya Winner ang nagpindot. Hindi. Ako to pagka na-highlight o na-hover sige. Lumiliit itong... In-explain mo na. Ayan. Hindi mainip yung ating mga nanonood. Ayan na. Okay, yung Section 4 daw ng Anti-Terrorism Act ay in-strike. Okay. So, sabi daw, ang opinion naman to, so wag na natin basahin. Okay? So, in so ruling, the Supreme Court effectively reinforced with greater vigor individual rights of advocacy, protest, dissent, stoppage of work, industrial or mass action, and other similar exercises of civil and political rights. So, kumbaga, strike down yung Section 4 dahil pinapahalagahan natin yung mga bagay na yan. Alright. Yes. So, ano daw conclusion ng kanyang conclusion? Sabi dyan, rebellion is rooted in discontent of the existing order which is perceived to be unjust, Teka, sir. inequitable. Sir, putulin mo na kita. Kaya yung pinutol, sir, kasi page 133 na to. Kaya nga Kaya nga. So nandun na. So ito na yung pinakadulo. Ito na yung parang dispositive portion. So ang sabi ng korte ay... So ang sinasabi niya dito ay ang cause ng rebellion is there is a systemic problem in the system of government or the system that runs the state. Okay? Yes, but this is a question of chicken and egg, di ba? Kung alin ang nauna. Kasi halimbawa, at that time when the CPP-NPA was founded, okay, there was a national problem of may depression tayo noon, mahalang mga bilihin, at saka merong bagong dating newfangled na parang uso sa international community na communism. So, nandyan yung Cuba, nandyan yung China na recently kakapanalo pa lang nila ng kanilang mga revolution. And of course, there's Russia where everyone is copying all of these things. Okay. Diba? But that was in 1970s, 1969, 1970s. Kasi, ano ba sabi kasi? Rebellion is rooted in a discontent of existing order which is perceived to be unjust and inequitable to the majority and favorable to the wealthy. At yun din naman yung sinasabi natin.
Yan din yung sinasabi natin. Dahil dito sa second sentence, rebels are usually compelled to resort to violence simply for lack of avenue to be heard. Ngayon, ganyan pa rin ba? The position to significantly change the status quo. Okay. Yun yung kumbaga, yun yung lumang premise, no? Ngayon, meron tayong maraming oportunidad para ilahad yung ating mga opinion. Ang dami. So, ngayon, itong statement na to, I have yet to read the entirety of this decision as a whole. Pero dito, inuulit niya lang si Justice Fernando yung drama ni Justice Fernando sa People vs. Lava. Pero ang introduction dito sa kanyang reasoning is that ang sistema ng gobyerno, which may have been the valid basis in the 70s, needs to be proven to be still so or still the same until now, such that we can still use this excuse to defend the rebellion and the rebels. Kasi it's not always like the state or the courts will uphold the rights of the individuals and completely ignoring the rights of the state and the citizens in the actions of the rebels as a group. Kasi hindi mo naman pwedeng kasuhan ng grupo kasi bill of attainder yung batas na ganyan, yung magiging guilty by association. So individuals talaga ng mga rebelde ang kakasuhan mo. But you can always, the court can always defend or uphold the rights of these individuals and never minding their contribution in the actions of the rebellion itself. So yan ang problema dito natin. Kasi the only way to hold a group or the rebellion as a group accountable is to prescribe them, di ba? Ang mangyayari dyan, babalik tayo doon sa guilt by association na bill of attainder na tinatawag. So this provision na ginamit dito actually is under normal circumstances is a bill of attainder. Ang ibig sabihin niyan na dahil miyembro ka lang ng isang organisasyon, kahit wala ka namang individual acts na kriminal in contribution to the rebellion, guilty ka na kaagad ng rebellion, which is also wrong. Pero yun nga, I still have to see kung wala ba talagang ginawang individual na kalukuhan ang mga miyembro ng NPA na nahuhuli. Padyak to ako doon sa sir. Yung next page, hindi ko makita kung hindi mo move Yan. Yan. Before we will finally ito yung last. Sabi nito, therefore, premises, petition is dismissed. Okay. All right. Okay. So ano ba kasi sinasabi dito na kakaiba, attorney? Ang sinasabi dito, well, first, ang application kasi na to prescribe is under the Human Security Act pa. Paano nga ulit, sir, ng title, sir? Yung title ng kaso? So, yun, Ayan. Petition for wala kasi nakalagay, no, kung anong klaseng kaso. Okay, but malamang sa hindi, ito yung kaso na nire-require na i-file ng mga enforcers. Tama ba? Ng DOJ mismo. Ng ating gobyerno kapag meron silang hinuhuli na at ipapatag under the terrorist as a terrorist organization or something? Hindi. This is a case which applies for the prescription of a group. Specifically CPP NPA. Okay? So parang tipong i-declare yan sila na terrorist group. So as such, merong mga bagay na dadali, magiging madaling gawin for the government forces to suppress the rebellion. Okay, kagaya lang ng pandemic, para manamnam lang namin na mga ordinaryong palaka dito nakikinig, attorney.
Pag sinabing prescribe, di ba, prescription ng doktor, yan yung pinapagawa sa'yo. Pag yung nabanggit mo salita kanina, parang iba, proscribe. Proscribe. Eh, Merong special meaning yan sa batas. Ang proscribe. Yung inista as among the terrorist organization. So, ang maraming consequences kasi yan eh. Unang-una, hindi ka pwedeng yung organization hindi pwedeng mag-maintain ng bank account. Hindi yan pwedeng gumamit ng mga legal avenues to help its organization and its operations, ganyan. Kung sa bagay, kumbaga, yung ito ay yung kabaliktaran ng prescribe. Kasi yung prescribe, pinupush ka na gawin mo to. Pag pinaprescribe, ibig sabihin, pinupush ka na wag mo na yung i-allow. Parang ganun. Pwedeng ganun nga. Pwedeng ganun na sabihin dyan. Kailan na si Kuya Winner na ng pananghalian. So balikan natin yung balik tayo. Magbabalik tayo pagkatapos ng patalastas. Sino bang judge yan? Tingnan muna natin pangalan bago natin mabulunan lang itong question natin. Yan, si Mario Magdoza Malagar, presiding judge. Okay. Pabalikan Tambayan na pag-usapan natin si Mario. Muli nating balikan Tambayan sa DWIZ. Yes po. Nagbabalik po ang Tambayan kasama si Uncle JP Varela at ako si Osam. Oras po ay 12:36 ng tanghali. Yes sir, anong sinasabi mo? Wala kaya tayong boses Teka muna, wala tayong boses. Yun. Tagal na pala ito sir, no? Na kaso. At ito ay mahabang kwento na, no? Kasi 2018 pa pala yung nandiyan sa head, no? Case number? Yes. 18. Case number, mahaba. Under pa yan sa old law. Na repeal na. Human Security Act of Gloria Macapagal-Arroyo. Yung ginawa ni Gloria in reaction to the 9/11. Batas na yan. Bomba-bomba din dito sa Manila no? At saka, okay, yung pagbomba sa batasang pambansa, no? Pero sa kalagitnaan pala nito, may lumabas din pala itong kumbaga na feature din ito noong 2020 nung pinayagan or na consider ng korte na ituloy yung kaso na ito. Pero yung main point pala nito ay parang ma-declare itong CPPNP at may mga 500 pala na 600 na entities ang nito pinapa-delist mula sa society. SEC. Parang hindi ka na makapag-perform ng mga economic activities, hindi ka na makabili ng kotse, hindi ka na makakadagdag sa traffic. Traffic kanina. Ayun. Mukhang malaking issue natin yun sa traffic talaga siya. Parang hindi ka makaget over dyan, brother. Kasi pagigising ka naman ng umaga at makakauwi ka ng tanghali, sa isang pupuntahan mo, di ba? Wala mag-i-pay. Hindi. Wala kasi naubos yung oras nila sa traffic. Kaya sinasabi dyan, sila pagbawalan, pabilihin nyo na lang yan sila ng mga kotse, magtayo na ng pera, no? Mga NGO at mag-produce ng mga paraphernalia para sa rally para magkaroon tayo ng maraming traffic. Yan. So I am sure na itong decision na to is comprehensive in relation to its discussion on the matter of terrorism and prescription of organizations. Pero yun nga, na-dismiss ito, which might dishearten a lot of people, no? Sa Facebook, maraming nalulungkot na ipapaliwanag lang natin na hindi nyo kailangan malungkot. Sige, let's just remove this, no? Stop sharing this kasi para... Base sa sinabi ni Judge, para na maintindihan nila, ipaliwanag natin kasi kung anong dahilan ni Judge sa kanya which is found in the latter part of the... I-flash mo daw ulit, sir. Kasi wag na. Basahin na natin para masundan na natin. Kasi meron namang dahilan na sinasabi si Judge. Meron nga. Unang-una, na-repeal na yung batas. Pagka wala na yung batas, wala ka ng basis. Sabing ganyan, ang sinasabi niya is, nandun nga sa kanyang dahilan. No, na
nandun dun sa, mapopost ba natin ulit yung bandang Yan. page sa, Teka, sinishare ko na ngayon. anong tawag nito? Yung una nung ratio, yung 133, hanggang sa kalahati, Yan. 34. Oh, masusundan na natin yung kwento dyan. Oh, yung 133, sa baba niyan, sir. Muna, sir. Yung, before that, sir. The page Teka. it says there. Yan. Okay, dito sa may bandang baba, last sentence, sabi, the government can, well, Yan. wala. Okay. Ang gulo. Sige. So, ang sinasabi niya dito na, okay, hindi ko mabasa siya. Teka lang. Yan. Ang, Okay. ayan. Yan, ha? Huwag mo na i-zoom in. Ako nagsabi. Diba nagsimula tayo na ang rebellion daw, ang dahilan niyan ay yung kawalan ng avenue for expression. Diba? Okay, ang sabi, the CPP can only gain adherence for as long as the government remains insensitive to and incompetent in addressing the social realities of poverty and material inequality, which brings with them the oppression of the marginalized. So yun yung sinasabi natin dito, it all boils down to the economy. No? So ang sinasabi niya, makakapagpatuloy lang naman yung CPP kung ang gobyerno ay manhid at hindi niya ginagawa yung kanyang trabaho. The government can, while uncompromising in its fight against communism, regard the CPP's act of taking the cudgels of the marginalized, no, na yung para mga sinong bumoto sa inyo na i-represent nyo kami ni Atty. Ahmed, marginalized din naman kami. Di ba? As an impetus to better address this sector's concerns. Okay, yung next Yes. So, Next page. Next page. If our people should see that reforms could be initiated and carried out from within, the CPP's call to arms to overthrow the government will indubitably be unheeded. So ito yung nangyari, mga kaibigan, i-explain ko lang yan. Ito yung nangyari na iniyakan ni Pangulong Duterte nung sinabi niya dun sa kampo ng anong kampo yun ng army na binisita the day after the denial of the ABS-CBN franchise. Single-handedly, in my term, brought down one of the oligarchs. Halos maluwa si Duterte niyan. Dahil yung laban na yan ay laban naman nating lahat. At yung pinakita nga naman na movement ng ating society ngayon na para bang okay, nandiyan pa nga kayo yung mga hindi lang ginaw may lupa, yung mga kalahi namin ni Kuya Wheeler na mga oligarko. Kasike. Mga kasike. Pati yun nandito pa nga kami. No? Pero, nandiyan na rin yung taong bayan. No? At may namumuno na maaari kami ilagay dyan para hindi na kayo makapagpatuloy. Pero ang hindi pa nakikita ng taong bayan kung saan nangyayari ito Hindi kasi ito nangyayari sa Malacanang Hindi ito nangyayari sa bundok. Ang pagmamanipula ng ating, yung sinasabi dito, ng pagmamanipula ng mga naghahari-harian sa ating lipunan. Hindi yan nangyayari sa Malacanang, hindi yan nangyayari sa bundok, sa eskwela. No. It happens in our legislature. Ang seat ng gobyerno, ang boom power ng gobyerno ay nasa legislatura. At yan yung hindi natin nakikita. Hindi natin tinitingnan. O yun, so sabi dito, efforts part of government na i-ano sila, na iyan pa, yung i-prescribe pa yun sila, mas makakalala lang ng sitwasyon. And pangalawa, sinasabi niya, parang dito sa bandang huli, dito sa kanya sinasabi is, parang inaamin mo na hindi kaya ng gobyerno yung laban, so mas lalo mo lang dinagdagan ng apoy yung sitwasyon. So naman yung rationale nito ni Judge. Base sa
sa kanya. Hindi naman siya nag-jump lang doon sa kanyang desisyon na Oo. nawala siya. Meron yan siyang process of resolving this na hindi natin napabasa, papasahin ko to ng buo mamaya. Ay laban, na laban na sinasabi niya na dapat labanan. Sabi niya, okay, sabi niya na yung mga freedom kasi na pinapatanggal dito, na mangyayari, it involves the civil rights. Yan, yung karapatan ng bumili ng kotse, Mag-cause ng traffic. Mag-cause ng traffic. Yan, freedom mo yan eh. Yung mga freedom na yan, sabi niya dito, as to the view that an observance of the dissidents' constitutional rights will jeopardize the security of the state. So yung mga kanilang constitutional rights ang mababawasan, at kung ipapatuloy doon na ibigayan sa kanila, na-endanger yung state. The exhortation is that the existence of danger is never a justification for courts to tamper with the fundamental rights expressly granted by the Constitution. That's right. Yan ang pinaninindihan na ating batas na kung nagpo-pose lang ng danger, wala kaming magagawa dyan hanggat wala siyang na-expose na danger. Di ba? Gaya nung sinasabi natin sa ating rights to free speech. Di ba? Hindi mo pwedeng i-curtail yan dahil may tendency ang tao na yan na magsalita ng bagay na hindi magugustuhan ng karamihan. Paano kung hindi niya ginawa? Hindi mo na siya pagsasalitain? Yun. Di ba? So, the legislature, sabi dito, these rights are immutable, inflexible. Ano yun, sabi niya? Yielding to no pressure of convenience. Ano pa, attorney? Yielding to no pressure of convenience, expediency, or the so-called judicial statesmanship. Yun. So, hindi pwedeng pakialaman yung mga karapatan na yan. Di ba, Maria? Teresa? Hindi pwedeng pakialaman yung mga karapatan na magsalita, mag-traffic, o magtrabaho. Ayun. So, the legislature, even the legislature, kahit yung ating legislature, hindi nila pwedeng pakialaman yan. And then, the legislature itself cannot infringe them. So, ang sabi niya, ako rin, hindi ko rin yan pwedeng i-declare ito na matatanggalan sila ng kanilang mga karapatang magrebelde. Ngayon, what is next? Okay, yung mga yung nalulungkot dahil tuwang-tuwa sila sa ginagawa ng gobyerno ngayon na gustong talunin na talaga for once and for all, itong rebellion, itong CPP-NPA, inalulungkot sila dahil dito. Ang sinasabi ko, well, this is not the end of the road. May bagong batas, yung anti-terrorism law, at itong one of the reasons siguro kung bakit ito na dismiss or na deny, kasi na-repeal na yung batas na basis nito. That is precisely what I think is the main basis for this decision. And maganda yung sinasabi niya nga dito, Tony, no? Sa na the legislature, the Bill of Rights are incompatible with stable government and a menace to the nation. Let the Constitution be amended or abolished. It is right to say that while the Constitution stands, the courts of justice as repository of civil liberty are bound to protect and maintain undiluted individual rights. Okay. So, yun. So yung next page na nito, para magbulang natin yung kanyang so ang sinasabi niya dito is, diplomatic, military, and legal matters duly taking into account the root causes of terrorism without acknowledging these as justifications for terrorists and their criminal activities is heartening. Sabi naman daw ng ng gobyerno, indeed, measures that seek to include conflict management, and conflict
peace building, addressing the roots of conflict by building state capacity and ano sabi? Promoting equitable economic development will hopefully stamp out terrorism and eradicate its seeds. Ayun, makinig po kayo. Ito yung importanteng parte dyan. Na ang laban ay hindi daw dapat sa korte nila pinagdidiskitaan na itong laban na to. Kundi doon sa society. At ang gobyerno may responsibilidad na ipatuloy yung kanyang reforma at pagbabago para hindi ulit, balikan natin yung root cause daw na mararamdaman ng karamihan na wala silang rights, wala silang oportunidad dito sa sarili nating bansa dahil naubos lang ng mga pamangkin namin ni Kuya Winner, mga anak ng aming mga kamag-anak, ng mga oligarko, ang lahat ng oportunidad sa bansang to. Pagka ito ang sinabi mo sa mga taong biktima ng CBP-NPA, mamumura mo tong judge na to. Kasi kung sasabihin mo sa kanila na pinatay yung tatay mong sundalo, pinatay yung nanay mong pulis, yung kapatid mo na nagtuturo ng soccer, binaril ng NPA dyan sa may park habang nagbabike. Pag sinabi mo itong desisyon na ito, mamumura yung judge na yan. Bakit? Kasi sasabihin na dapat ang solusyon sa pagbaril sa kapatid ko ay bigyan na economic rights itong mga ulupong na to. Yan yung dyan yan yung dilemma dyan Kasi while we seek to answer the causes of rebellion, the government is also hand-tied, hand-tied, tightly behind its back. Its capacity to fight these terrorist activities, yung pamamaril ng mga sundalo, yung mga pangungulekta ng pera sa mga households doon sa rural communities nasan sila. So, itong desisyon na to does not answer everything that the government is trying to solve. The government only wants the prescription. Hindi pa dito sinasabi na paano yung mga namatay? Anong solusyon natin yan? Because you cannot always say to these people that it's okay your father died, it's okay your sister was shot there because she was carrying an AK-47 in that group while she was supposed to be in UP studying. Because the government is trying very hard to improve the economic development of this country. So, yun yung tinitimbang kasi dyan ng gobyerno at hindi rin yan kasi inescapable na existential reality yan na hindi mo yan masasagot dito sa napaka beautifully written motherhood statements ng judge dito. I agree with this dismissal of this case, but all of this beautiful flowery stuff really cannot appease the feelings of those people whose family members have died because of the activities of this terrorist organization. Pero ang weird lang kasi hindi na binabase sa batas or principle ang kanyang decision dahil tama ka. Dahil na-repeal yung Human Security Act na naging basis sa pag-file niyan. Kasi sabi dito sa Section 56 ng bagong anti-terror law, Republic Act number 9372, otherwise known as the Human Security Act of 2007, is hereby all laws, decrees, executive orders, rules, or regulations or parts thereof. The provisions of this act are repealed, amended, or modified accordingly. So ang tanong dyan is, did this new law discuss what will happen to if there are existing cases in Human Security Act? Automatic yan. Automatic yan. Mali-dismiss. Yeah, it is favorable to the accused, tama? Yes. So ito yung nangyari. Ito yung nangyari. So nagkaroon ng oportunidad si Judge na gawin na kasi pwede naman niya sabihin isang page lang. Sabihin niya, na-repeal na to. It's over. Pero ginamit niya lang ng oportunidad na man ng konting
moral and social guidance dun sa mga partidos na na hindi ko pinapaboran yung CPP hindi ko rin magagawa ng kahit anong paraan itong ating gobyerno. Hala, nasira yung aking monitor. That is what is being said na dito na I agree with the dismissal of this case. It's all right. Pero ang duda ko dito is this is the highlight chosen by the Philippine Star. Kasi Philippine Star news card to eh. Ito yung napiling editorial decision ng Philippine Star. So that is why yun yung highlighted every page na nandito sa pinost na shinare natin has something to do with that flowery thing because that is what the people understands. Maybe I am just speculating why they came up with this editorial choice. Na this is what the people understand. But this is not actually what the court really is basing its decisions on. Ito lang yung drama ng Philippine Star na napili nilang i-feature dito. Which is, I'm not saying that mali ang Philippine Star dito. Ang sinasabi ko lang, that is the choice. This is the one that is circulating. The decision is very long, so we cannot possibly post this. Ito na lang muna. Kaya yun tawag ang anggulo. Ang anggulo. Yung anggulo. The angle. So understandable yan, and that is why we are trying to explain to the listeners, don't worry, this is not the end of the government's fight against the terrorist activities of the CPP and PA. And it definitely is not the final say on that because RTC pa lang to. Meron pa tong reviews ng Court of Appeals or Supreme Court at malayo-layo pang laban. Pero yun nga, as of this point, if the basis for this case was the Human Security Act, then it deserves to be dismissed. Then instead of just appealing this, why not file a new one based on the new law? Di ba? Yes. So, dun sa sinabi mo na itong si Judge ay nanganganib na maaway nitong ating mga... Wag. Wag po siyang wax lang. Maaari niya nga gawin yan nang wala siyang sinasabing ganyan. Sasabihin, yung batas na ginamit nyo sa pag-file ng kaso na to, na-repeal na. Na-repeal. Tapos na. Ito, di ba? Pwede niya sabihin ng ganun. Ginawa ng moral of the story. Yeah. Maganda yung ginawa ng judge dito and I should tell the readers na hindi lang ito ang sinabi niya. Marami pang sinasabi itong judge na to. Ito lang ang napili ng Philippine Star na i-highlight. Base dyan sa page number, 35 pages. Imposible na walang sinabi ang judge doon na rason na legal and valid at saka doon tungkol dyan sa hindi natin alam kung ano yung nandun. Pero we will discuss it sa live siguro mamayang gabi with JP kung may oras siya. Malamang. Kasi namimiss na daw kami ng mga tao eh. Sige. Sige, pagbigyan. Hindi, maganda itong topic na to. Kasi controversial at maaari natin tingnan in two ways. One, objectively, or the other way is very, very, alam mo yun, rebelliously. Okay, stop sharing ko na to ha. Stop mo na yan. Ayun. Yan. Usapan natin dyan ay rebellion. Ang rebellion, ang solusyon ay traffic. Bumili ng kotse. Ibaba ang presyon ng yesa. Gasolina. Yun po. Sino po ang susunod na programa dito na malaman na natin? In the heart of business. Pero meron pa tayong 2 minutes. Eh. Business. Business. So itong Philippine Star, ito yung kanyang napiling slant on the decision on how to report it. So makikita natin ngayon as a lesson to how to read news papers or news reports is that pag nakita mo yung decision, pag nakita mo yung post na ito na hindi lang yan yung kabuuan ng desisyon. Okay? Maintindihan mo bakit ito lang ang nakalabas dito. And then suddenly you see it. Yung motherhood statements na nakikita kasi dyan, maaaring yan yung naintindihan ng editorial group ng Philippine Star. Ito lang yung understandable sa atin because everything else is legalist. Okay? Salitang pang abogado. Hindi naman maintindihan. But again, you cannot help it but sometimes
just as it is here, it looks misleading. It tends to make the people who read it not very carefully and not very analytically to believe na ganun talaga, walang pag-asa itong laban natin sa CPP-NPA, which is not the right conclusion. May oras pa ba tayo natitira? Meron pa tayo konti. Isang minuto. Ito yung slant naman ng Rappler na in-emphasize. Nothing is better stated than the terrorism daw is blah blah blah. Whatever. The court also noted that the atrocities in question only qualify as rebellion and not terrorism. Aba, gumawa na sila ng opinion. May sarili na silang qualification dyan. Rebellion, not terrorism. Okay. O yan na yun. Bantayan nyo yan sa nyo sa media. Kasi hindi yan pagbasa ng news ng judge dito. Hindi na dineklara na walang basis and dineklara niya lang dito. Huwag na lang natin gawin. Ayun, mga kaibigan. Isang In the Heart of Business. Ng In the Heart of Business. Bye, Kuya Winner. Maraming salamat. Next week. Bye-bye. Tambayan sa DWIZ.